magandang tanghali sa inyong lahat dito sa UAE, pero sa Pinas gabi na. And now, I will show you, bumili po tayo ng, medyo nagkaroon tayo ng budget para sa Huawei Nova 7i. Wala na, ang ating cellphone ay napakababa na kasi at nagahang na, kaya bumili tayo ng Huawei Nova 7i. Mag-unboxing po tayo ngayon. And I will show you yung mga specification at mga app or magandang kwan ng Huawei Nova 7i. Actually, maganda naman ang Huawei. Thank you sa ate ko na nagdagdag para makabili ako ng Huawei Nova 7i ng cellphone ko. And now, we will unbox na. First, we will remove this. And, tcharan! Color green siya, guys. Yung ibang kulay, mas mahal kasi siya. Pero same lang din. Same lahat same. Ang kaiban lang kulay. Ewan ko kung bakit mas mahal. Ito siya. Wow. Ang ganda niya, guys. Apat ang camera. Ang yaman, apat ang camera. To Huawei Nova 7i, 8GB RAM at 128GB ROM. Ito po siya. Let us open. Actually, na-open ko na po siya before. Yan. Ganda po niya. Wala po siyang Play Store actually. Ang Play Store niya is this one. App Finder or Petal Search. Doon ka mag-download ng mga application. Napakaganda niya, guys. Tapos hindi pa siya mabagal. Parang iPhone siya. Kagandahan nito. Wala kasi tayong internet connection. Yan. Pakita ko po sa inyo yung settings. Yung settings po niya is yung ating about ayan, Huawei Nova 7i. Yan, 8GB ang RAM and 128GB ROM. Android siya at Android siya. And ang tawag dito, mabilis naman po siya, guys. Kasi 128GB. And ang free accessories niya is may fingerprint din po siya dito sa may gilid and face detector din po siya. Ang kagandahan po nito, yung YouTube ko po is wala po siyang advertisement. Pero kailangan po nung portal po nila, kailangan ng portal para po, kapag dinilit mo po kasi yan, hindi na po gagana si YouTube Pink. Pero makakapag-download pa din po ako ng YouTube na may advertisement. Maganda po siya. Pakita ko po sa inyo yung front cam niya, yung front cam photo. See, yung photo po niya. Ayan, nag-video ako through cellphone. Yan po yung photo. Tapos, sa back cam niya po is this one. Yan po yung back cam niya. Ayan, hi guys! Yan yung back cam niya. Napakaganda po niya. Malinaw po talaga siya. Yung ito po kasing gamit ko na pinag-video ngayon is Sony. Ang free accessories niya po is yan. Sorry. Alam mo naman tayo, ignorante. Ngayon lang nagka-cellphone ng ganito.
Yan, ang free accessories niya is cover, clear cover, ano ba yung pronunciation ko? Tapos may manual din siya and may pin para sa lalagyanan ng SIM card, charger, yan ang pinaka-importante, may charger siyang free, and headphone na free, and then bumili din ako ng, kasi parang hindi to maganda kahit free accessories, kaya tiyanan, I buy this one, 39 dirhams. At etong Huawei Nova 7i na to is nabili ko siya ng 900 dirhams po. 900 dirhams. So parang nasa 13,000 po siya. 13,000 pesos po. Ganda po niya. Yan po. Thank you for watching and hope you enjoyed this video. Hope please click the notification button, subscribe, and like. Thank you. Bye-bye.